Hello. Hello, make a love shout out. Yo. Yo. Mag-ipag Mag-iwakang kay ganda magkasakit. Ibig mo. Make a love shout out. Mambulaga. Lodi. Mahiwagang pagkandal magkasakit. Make a love shout out.
Miguel Love Shot. Kuya Sandy. Kuya Sandy, pwede ka bang ano? Tagalapag. Wala akong music, walang cellphone na isa. Ito na lang muna. Kuya Sandy, pwede ka bang tagalapag muna? Ay, hindi ako tulog, no? I'm gising na gising. Babarilin kita dyan eh. Big love shout out. Kuya Sandy and Alma Cordero. Isda po yung legit. Big love shout out sa Itam Rai. Type palista sa sasali po. Sabihin yung ano, yung main channel. Wala ka, ginamit na lahat ng ninja ni Kuya Sandy. Gising ako, babarilin kita. Ano? Ano ba yan? Gising na gising ako, Ma'am Alma. Ay, langga pala. Nandiyan na yung teamwork ko, si Fantasia. May isda dito, dalag ang bukid. Naririnig ko pa. Hello? Kamusta ang tanan? Wala. Mahiwagang kay ganda, lumapit ka sa akin. Yo. Makimarites na lang tayo. Gusto niyo makimarites na lang? I'm so sad. Alright. Emilso, Ma'am Loisa. Migalam shout out. Salamat sa pagkamsak, Ma'am Loisa. Kawawa naman ako. Mahiwag batis.
Hello? Hello? Bigyan nag-shout out sa lahat. Sa 1,000 views. Wala. Mahiwagang pag-ibig. Bagong gising na kanina pa ako nakagising, Gemma. Astilan. Ito nangyari sa headset ko. Pagising na alas 6 pa lang, gising na ako, Gemma. Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. Oh, wala. Yun oh. Salamat sa pagali, mga kapatid. Kulang yung word Kumali ang pag-type. Abuloy ka? Bakit nagkaganito yung tunog ng headset ko Ay, bakit nagsuro-suro ka? Sa mga makimarites ka, marites na. Makinig. Ay, iwan ko sa'yo, Gemma. Sensitive daw. Sana all. Good morning, everyone. Sabi ni Ma'am Celia, sana all. Oo, Ma'am Celia. Ma'am Lisa, maagang marites na lang tayo. Ay, nabagay pa. Sana all bagay ang boses. Isa pa, Gemma, babarilin talaga kita. Lagi ka na lang akyat. Papakita mo naman yung beauty mo dito. Dapat pag-akyat mo, sasayaw ka ng paro-paro, G.
Umakyat na siya. Sasayaw na to ng paro, paro, paro. Oh, ano pang gagawin mo? Eh di sumayaw ka na ng paro, paro, di. Walang music eh. Akong sasayaw eh. Akong sasayaw. Paano magsayaw? naman to. Akong kakanta. Paro-paro, G. Wag na, nakakawalang gana. Ma'am Luisa, nakakarami ka na. Manda ka mamaya sa timpanot, ha? Miga love shoutout po kay Mama Losa. Kanina ka pa, nakakarami ka na, ha? Oh. Sino naman tong inchik na to? Baka si Jerome na naman yan. Kita ko muna Wala. yung magandang mukha na yung co-host Yun. today. Pag-akyat mo dito, sasayaw ka ng paro-paro, G. Walang music, paano sumayaw kung walang music, di ba? Kahit walang music lang. Ay, ano yun? Silent? Silent? Oo, siyempre. Sige, Tapos na. Ay, Big love shout out. Hindi ko kasi mabasa yung pangalan mo. sino yan? Yung inchik? Si Jerome ba yan? Hindi ko alam, nakakagabag-gabag na, nakalagubag. Hello. Ma'am Luisa, umanta ka lang mamaya. Ako naman yung nakikita mo. Umanta ka sa timpanot mamaya. Basta malawak yung noo. Malawak din siguro. Ma'am Luisa, ang lawak ng noo mo. Wala akong noo. Pero maganda naman. Binabawi ko ha. Parang wala. Sino yung inchik? Di ko nga alam. Nalinti sila. Ang Luisa, bawal na. Ay, nalinti sila kahos. Hindi na yan namnamin ko. Malawak ang landingan sa agtang mo. No? Ako yung nakita mo Yan. Sige. Babarilin kita sa noo. Ang naiyawan na lipat sa noo mo kasi Mama Luisa. Baka sunod may naiya 2, naiya 3, naiya 4. Ikaw na naman mamamay-ari ng Ninoy Aquino Airport. Exit na ako. Dito na si Doc. Oh, si Dek. Sige. Pastilan ka man, diba, no? Exit na ako. Iyo, alam naman, Dek. Ma'am, Ma'am Luisa. Nandyan ka ba? Joke lang to ha. Pero kung personalon mo, dito tukod na to eh. Pero maganda pa rin. Kahit may landingan sa noo. Sige lang, mga request tayo muna din.
Wala tayong magagawa kung tulog pa silang lahat. Ma'am Lisa, hindi na ako kasabagan. Bagon. Baka ka pa Japon, maskin dapat ang mga imo nga pagtak. Proud to be agtangan, Ma'am Luisa. Bakit may crack? Crack, crack. Low. Wala kasi akong magamit na ibang ano. Okay lang yan, Ma'am Luisa. At least, di ka nang iiwan. Ma'am Luisa, kung iiwan mo ako, di na kita love. Sige ka. Pag iniwan mo ako, di na kita love. Palo sa pet. Oh. Love na kita. Ayaw maniwala. Babarilin kita. Lumapit ka sa akin. Anong gagawin ko dito? Ma'am Luisa, akit ka dito. You know, wala pa nga yung ano, na cellphone. Hindi nagka-charge. Sige lang, okay lang yan. Wala pa rin, wala pa rin. Mahirap naman kumanta na walang music, background music. Ano yun? Bahay. Bahay kubo, kahit muntit ang halaman bukod ay sari-sari. Singkamas at tulong, ikaritas at mani. Kasi, pag may trabaho na ako maya-maya, mga 11. Kaya kung may papasok man o wala, at least nag-live ako, okay na yun. Mas maganda nga sa maaga para marites kasi yung iba tulog pa. Baka naglalaway pa yun sa hindi ng tulog. Kaya nga, ikaw nga gising na. Huwag kang ano dyan, Ma'am Luisa.
Bigla shout out. Kapatid Jikin. Ito, nagmamarites na lang si Ma'am Luisa. Iwan ko na daw ako. Hindi niya alam kung iniwan niya ako. Hindi ko na siya alam. Sige lang po. Salamat sa pagtamusak. Ma'am Lisa, huwag mo akong iwan ha. Sabi, iniwan mo ako. Hindi na ako alam. Pwede rin magtago-tagoan tayo muna. Maliwanag ang araw. Masarap magtago. Sa di makikita. Nandiyan na sundo ko. Aga pa. Magla-live na ako. Mamaya na ako sunduin. PJ, Mami Luisa, Lorna, nandiyan ka pa ba? Oh, wow, wow, wow. Wala problema. Basta wag mo lang akong iwan. Iwan mo ako. Naglalab. Oh. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ng hangin hindi magbabago aking pag-ibig. Tama ba yan, lyrics na yan? Pangako natin sa may kapal. Ay, kalimutan ko na. Ano bang kadugtong? Wala tayong kudigo dito eh. Sa gabing mapanglaw, tanging ikaw, ipaglalaban ko. Ma'am Loisa, samahan mo nga ako dito sa taas. Isisend ko sa'yo yung hagdan. Sige na. Nakita mo naman yung ano, yung kagandahan. Kagandahan ni Lorna! Hindi na siya namamansin, no? Babarilin ko na talaga ito. In nature. In nature. Ay, huwag mo na alisin ang mata at maging at ngayon wala ka na.
Nandito ang host. Nandito ang host. May kilab shoutout kay Mayon, tapos kay Marites, tapos kay Jima. May ginawa lang ako kasi may nilinis muna ako sa baba. Makimarites lang. May ginawa ko kasi ako sa baba. Maraming salamat sa nag-tamsak. At nakimarites, mag-end na lang ako. At please, wala na tayong magawa. It's time to end this chat. Bye-bye. Maraming salamat sa lahat.